Kabagis! Welcome back again to my YouTube channel. For today's video mga kabagis is pumunta kami nakipalanit, naki-birthday. Sana bang kami naki-birthday mga kabagis kini Samson, ta birthday na nga rin mga kabagis. Aji nga Samson mga kabagis kat aso aji mga kabagis nagsosyal mga kabagis kat samantala si kami di kami aghanan da mga kabagis di aso da nagsosyal. Sana pang kami nakipalanit mga kabagis. Alam niyo yung palanit nakikain. Sana bang kami nakipangan mga kabagis napanda kami sinundo daan tinga Michelle kat kung aron mga kabas na pangan kami nakipangan. So nga kuwang nabsog kami. Ate ni mga kabagis na damat tiin payawid na ni auntie nga Michelle nga salad mga kabagis kan spaghetti nga kasla Jollibee nagimas ante kan ate kik aso mga kabagis bagpay ti aso ang kikik. Baka naman. Aso birthday kong paalala lang. Joke lang. So, habang maman tayo mga kabagis kat istorya ang kayo pa na. Tatay mga kabagis. Wow. Karakaan kami. Ibaga kon Auntie Michelle tinarik ng tatay. Dito balahiyo. Baka buyaan ng tumanukan tayo dyan. Kababain. So tayo mga kabagis kasang pat may mga kabagis syempre umunag kami. Baka ginatang dapay ay chinilas mga kabagis nga kwa. Syempre ako maagchinilas nga kasla size ko mga kabagis. Baka ginatang dapay aji nga chinilas nga pangunag. Gimatang dapay ng mga kabagis ko. Hindi piling yung ang gadet. Joke lang ante. Ija mga kabagis tapos di kwa nagbuya kami ti vlog ko kasi di pagbubuan may mga kabagis ija ka TV nga nagdakkel kasla sine mga kabagis tapos ko as in bakita mo dadugong na nakita da pa yung mga kabagis aji singaw ko ti bibig ko kinadakkel na di pagbubuan da mga kabagis malasin da amin kat ko mga kabagis feel na feel. Mga kabagis makapaturog aji pumda baka buyaon ng tubod makapaturog ay pumda makabasong nga nakaturog at tapos pinaturog na nanting ni Auntie Michelle jintik marto na mga kabagis kat nagimas magturog ko bagtana nga nagurok dumagap man ante nagurok ako. Tano pa mga kabagis kat agurok ka no pa gaman mga kabagis. So, agur-urok ka no, ti tao. Adyang ka nga makang angus, ti rabi so nga. Kasdya. Mga kabagis, pinaturog ta dyan ti kwarto da, ADR. Nagimar mga kabagis, ti maturog. Tapos ka, riniingdak ta alas 3. Bagtan, riniingdak pa yung mga kabagis, baka no, na-feel ko, tinakaturog yung pinanawan da ko, naintulad na ni Manong ko, awanay. Nagimar mga kabagis, ti maturog di jay. Naglamis. Basta mga kabagis, di rumarak ka, nagpili ka mo. Nagpudot kung kuna mo dyan mga kabagis, baglaki din ang danang nagdaante nga Michelle ka tataante ibaga ko ante. Hello mga kabagis, so dati kami sa balay da angkal nga Leon. Kaririin ko mga kabagis na pinaturog na pa.
Nagmete ba rin? Thank you lang tate makanan ante. Di history amin ta mabay. Thank you pagi ni masitas ante nga ented mo. May ayatan man ni manong ko. Adaman ka no tay masitas na. Oh. Mamamansan ante. Sigayan tumati dumawat si balata ano kwa. Thank you ante relatives ni ante nga Michelle mga kabages, ini ka nagtidress, bagay ko mga kabages. Feel na feel ko, syempre. Talaga mga kabages, feel. So mga kabages, ag-magic tayo nga ron. Ay. What? Sa atin na mga kabages, hintad na nga dress ni mga kabages nagmaya, diba? Feel na feel ko ate mga kabages. Tapos, ang dumatay ang tuman ag-istorya mga kabages na ag-isubo ako lang biit. Ate salad mga kabages nagimas la unay. Ante tatay mga kabages, kaan kami nga, pinakanda kami matla, nagadudaan ti nga, Michelin mga kabages, nabnabsog kami, dami nga, may maibos di spaghetti, mga kabages, sapay mga kabages, dimdamak palpasan yes, di ka mo i-istorya kanta, feel na feel ko lao. Naante nga, Michelle, mga kabages ko, may sa suna subscriber ko suna mga kabages suna may sa mga subsuporta kanyak so nga da jay asawa na mga kabages ka nagiyanak na ka pati maagi jay tagalan bakan mga kabages bagbagada nga kuan ibagbaga na anting nga Michelle mga kabages nga ag-subscribe kayo nga rod kung kanada mga kabages katso nga nagada-subscriber ka mga kabages ibagbagada ka siya. Thank you ante mga tayo pa naging mas tikikyo. Hala nga nag-vlog dyan mga kabages na mababae na nga kini Kuya Miko tama naman nagsoal mga kabagay no-check din na pagsauyo tapos naging close kayo ante tumaratata. Ate spaghetti mga kabages kat nem imas pa ingam aji dadji inti Jollibee mga kabages kasla ka lang gimatang inti kuan mga kabages na nagimas launay malipatang tanagam. Tulad din na iba na mga kabages. So ito lang po ang iniinom ko. Ilinalagyan ko ng cake. Tsaka ito yung ako ng gabi para makatulog ako ng maayos. Ito, masarap po siya. Masarap siya, matamis-tamis. Mag-order lang kayo sa Lazada. So, minom tayo mga kabages. Malagip ko na niya. Manda pa mga kabages. Tatay mo na mga kabages nga kwa. Nga mga kamay, yung babae. Siyempre, alang nga akong baimaw. Kwa mga kabages, ang hindi ka pa yun. Tapos nung may kadbanto nga pinangalan ko, alay. Nga may mga kabages, no? Kwa. No, dati kadwang nga kabulataw mo. Ano kwa. Ano, tumaratat sa Isudad nga Michelle mga kabages ko nagsingko dalaunay kababain agi jay
kababain mga kabagis na nagsingpo dalauna. Kanya kasi mga kabagis nagsingpo dalauna. Hamo talaga makwadi singpo da mga kabagis na nagsingpo dalauna. Mga kabagis, naibos ko ati saladan niya mga kabagis ng igara kulat ati mga tano lumumaga. Tan, igara kulat ati mga kabagis uri nabsuga kung tanagimas nga lipatan mo talaga tanagan mo. Adila ang mga kabagis, pagbitla ati mga video. Adila nga rin mga kabagis, happy birthday kay ni Samson mga kabagis. Happy birthday Samson, thank you sa pagkain na busog kami. Dinidilala mga kabagis, nag-birthday day 16. Basta nag-birthday suna mga kabagis. Nag-birthday na mga mas nakaungo na. Nag-ungo damat. Shout out ante pamilya na ante nga Michelle nga mga kabagis, na uncle nga Leonardo, Raquel, kay ate Chriselle, Raquel, kay Kuya Miko, Raquel kan aya nga ajiti nagsingpa dalaon na mga kabagis karat dati mga roti palpas na ti video con, and don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Bye! A few moments later. Pasay! na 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 na